Pila na bahay na yung kuwanin siya? 2, 4, 5, 6, 7, 8. Kau ko na. Ha? Kau ko na. How ning kay mo? Ayar ya. Ini? Karen. Kulang sa'yo ng kul. Cukup na yan na. Yan na. Na, ina makaabot na sa ini. Pila na ya, pila na. Mataw na. Pag 7. Mataw na natipon mo. Okay na, okay na. Okay na magsukol. Kulang ko na. Patrasok ko pa. Biyan na ako na bala. Na, okay na ha. Pila ra yan. Ang putag 7. Ako tag pito. Ikabot na pinako na mabako mo na ako mo biapusit. Sa buwangan ba ini? Karamari. Eh yung takto. Ito na ba nakamu parking ini? Masarap pagkaon yun. Kalamari. Kalamari. Masarap. Amo biya din ba ini? Iwan sinamon giuling takakari. Giuling takakari. Bukod sa magikari, among kari siya. Nari siya Bukod kalto. makabot. Kulang pa nakulik mo. Kulang pa nagwaray bil. Nauman na kita. Manglag na kita. Tangan ko na sa. Pila na ako. Maapisita ra ka tari sa electric na ra ako tinakulik mo. Pila ra. Ikuan kunin in kuan ko ini na. Uno ba ini? Uno ini. In nabi mo ka ko ini taga magic. Taga magic biya din. Taga magic. Uno yan. Dorimon. Dorimon biya din. Magbuasa ning kuan na kita ni karamusin. Katuy kuno. Sin ka ba mo? Sin. May wagang mansay! Kweng, Ay, namuna. Dapat mataw na tipon mo na. Pasunang ka. Naku mo na kita. Mataw na ka mo hapalking. Ang Kaya ganda ko katapusat. nga. Kaya tapok mo inipag. Mayroon mo sabi na magic sa inyo, ha? Kuha mo mga. Mga kal... Pisita. Bukod ako yun nangatkal kayo, mga magic sa inyo. Ay naman kung mag-magic ko na. Correct. Ari, Auno. Ay, pa rin di. Ari kita ron hulaw. Sumuot pa rin sa palawamyahan. Sumuot pa palaw. Bakwa na. Ay, naabot ko na pamapasunan kayo ni. O mga tumutaw rin di hari. Ay, dali lang hinadayang. Ay, nakuno ka mo rin di. Sumbay niya, kuno kalamarin pag yan. Alam mo kung kukitan nyo. Hindi ko kayo naman. Mataniwat mo ito, lom-lom ba? Halom-lom. Kaya nga tangko ka. Dala sa island, ang pagkakaw na dito. Mga kalamaris. Halo, ito. Ayaw na matungkol si kumpak yun. Kumpak. Ay na diyang di ako manangudlay. Kumbay niya, mas kumo-kuno ay bidang kalamari. Ikasukan ko yung ulang. Ulang ba? Ulang. Ulang dito. Masuk na. Ayaw na, di na kita. Ayaw na. Amo na nyaon. Amo na saon. Masarap ini di. Kuno ini kalari. Ba, kalamaris ba? Kalamari. Kalamaris. Bak. Ayaw na, Dalas Island. Ay, Dalas Island. Dala sa ilan. Pamasan na lang iwagol. Na, tungod kita Hindi na, ayaw na ba? Maglingkod. Waitil. Witil. Witil, Witil. Palingkuro na kita. Mama na nagina. Bitahin na mo. Nalingkod na ka mo, order na ka mo rin ha. Yan ang mga kalamaris. Order na ka mo, order na. Wala ako tawakan ko yung maas. Baba yung hina na yan. Maingat pa, ako lang magkuang-kuang biyan na ro. Takan ko. Nagkatingog. Ay, dyan ba? Hello! Mas, karina ko man pala sa ilan. Positive yung yari na dayang. Hoy! Isiyo! Hinarayang! Yanunan! Ano, kaya takari ako, inuna. Matuna ko. Unat tingan. Sa ilan. Wat na ko makapag-meeting marayaw. Okay na. Ay, kumagbo kaya. Okay na, salbo ako. Okay na, harap ako muna. Yun, insure ako. Maling katimbi, uso matungsahan. Aduh, kakita ko na bisuro ka. Oto, pareho niya hoto, parehan yung kuwan ini ha. Kawan niyo na, parehan niyo ini. Ha? Magbalik na ako. Ako nuwain na nakabutangin na rayang. Pero ang manus madyan na hindi ini. Kalau kakita ko yung narayang. Okay, maraya ayaun. Mau pak dah kena dia lu tiwan sipak. Mata na bariton sipak. Sipak aduh kutan niyo ha. Nah. Nabiyakin na ba ini? Lingkod na kau. Likod ko. Nah. Likod ko dyan ba? Biar hato order na kami sing kuan nyo. Ha? Na kuan ko karaya. Mali sa nuwete na. Okay. Ayaw na naman ayabay lang. Amo kini arek kumpak. Maria mo ini. Tak aku kuno. Di naman magkuntaki kuan ini. Yabol, yari na ko. Biadi. Ako ni naray. Yari ni. Turito atag kita ba. Turito ay ko magbuka kay lang. Di siya. Wes panghati. Ha? Wes panghati. Ano ni ang tini? Wa ba ikaw na may maingat. Ari na ba ako? Ari na. Di na ba kita? Dito na ko. Di na ko bihan. Assalamualaikum. Hello. Ere ba? Sulok ako. Iba susuk. Yadin. Hello.
Ay, tayo ni Wa ba? Jabba. Di na ako, anak ha? Di ako. Di na ako nagibako. Ay, ba ako suki eh. Wait, wa. Kanina ako nagibako. Ay, pagsagiri eh. Wait, ba pagsagiri? Ay, mo naman ako biya jurak-jurak. Wait, ba? Udin ako, sinudin. Maudyan na kita. Pamamamon mo ako. Magmamam na kita nyo to, ah. Mataw na kuhan di Udyan na ka. Mataw na magic mo kayo na. Amon dito ang parkingan. Ay, ka magkuhan. Hawlin pagkukuhanan nila. Hindi, makay mo kuha kamarin. Tawa ka ba? Matudo, kalamaris. Tawa ka. So, kuha din naman ko. Dalingin ka. Ay, na magdaling-daling ba? Pagdaling magkakablas kami. Siya nakuha man amo Ay, ra. nakuha. Ay, yalo pa kami. Udi na ko dyan pa. Ikaw nagpagad ka mo. Udi na Kato mo na bagol. Ibra, kari ba ko to Ibra? Kari ko to Ibra. Kita'y kami singkwan. Amon masarap na doon. Amon kaulang-ulangan. Iba mga kalamaris. Kamalaris ito. Iba mapamamot ko na. Tupuran na kami kata. Tupuran na Fried chicken. katan. Iba chicken, iba manok. Fried chicken. Iba fried chicken, iba manok. Di lang magpipiling Ay, naman ko mang jurak-jurak. Uy, Ito Roma. naman ko kaya kablas kami. Kaya na kami Ako ninabot mo sinadlaw yun. Ano na ba? Kung nagkita si Ako nakita kato rito agas lang. Ano? Agas lang. Atas bod? Atas bod. Ay naman ko magsabot Nakasuyo-suyo ka, kulong ka. Ay naman magsabot si Limaway na. Nag-dates ka, mulong ko wala. Ay, wala ba? Ay naman ko. Ay rito jabba makasipog siyang kato. Okay raw to, murati kuan na mo parahan mamar eh. Ay Ah, kaunon, parahan ni nakita ko man kaunon. Kuan nila kaunon. Kaunon. Kuan. Biya giuling, ang biya giuling ba? Ana. Kumaw ka kuto giuling. Ang bibiyaning-biyaningan ha? Bibiyaning yan. Ha? Jabba Ah, rice. wat ya. Ano to? Ay jabba. Wa ba da? Rice. Away lang ko jabba Wa ba? rice. Maray na sa ato. Ay mo ba? Maray na sa ato lang pagkumat. Maray na 5 minit na. Pagwen yun ito akuan, nakapakit ka mo. Dito kami nagkita si kayo pa. Nakuha Ha? ito jabba. Amo dito ha. Kuha dito Ah, ba? atas kaburan. Yari na sa'yo. Yari na. Ano na, mamagsunan ni narang imaulang ni sarap. Yan kay mo. Sarap sa'yo mo eh. Mayang mangwanak ko Ay, hayang biya ay, bandi, hay ni. Ay, pabut ko raw to yung bangko ha. Kaunon to yung kamalaris ko. Kamalaris, ito yung kamalaris. Ano? Ayari kako. Oh, ayun ka Ay, ulang. ko kumasibo ko. Ayun ka ako taga ulang. Ah. Matoy mo man ay di Ah. nagkaroon ko marehin ni may takamana ka rin. Wala o, ada dua ko abid bedia. Nakuno ko ron. Tarak-tarak ako si Makwan, si Makwan ami ha, naglurus-lurus. Besin tarak-tarak mo to. Amo to tinggi dito habakong. Habakong? So, ko mali ba? Ay, muna ba ako ha? Diyan Ikuan kablas ini ako. biya. Kumaula ko sing kakaon ko. Ah. Ay, rin ay maulang, rin ay masampul. How no? Kalamaris, ang unang kalamaris. Yan ba yan? Oh, ibra, dama rin kalamaris ito. Kalamaris ito, kinaman si pagyanong mo. Uy, ba kumana kakaon si pagyanong kalamaris yan? Ay, ano? Kuan, biya kanuos. Nagbabakat-bakat Ah, sa biya ko ha. kanuos. Kuan, kumaw na kita ito. Yari Kumaw kuan na ha. ko sing kaon mo. Yari labs. Aw, biya mo tangang buhan imali matabihin. Uy, pakukas 5. Aw, Ya, to sa diya sa buwangan. Ako to sa 5 mo, kung kabe nangangandalay na may inuino ko na kusing kaon mo. Ako na makusing kaon mo. Hindo. Kuan mo timbag ko malawa. Ah, ikuan ini biya. Di ba ha? Malaway bag Ang maasli ani kuan ini. Matud sa Jadi malawain mga halom. ako. Di ba malawain halom? Matud sa pangat. Ilaw, mga ano kami Yung suka mo. kalalahan oh. Giba mo to, giba Suka ha. ko. Ako magsuka. Ko arang Well suka man, ko. well man si maula. Ulo. Well man. Kaya kablas ko to ha. Dang ba. Kuan sing ba. Ayaw ni sabaw-sabaw niya. Ayaw na atin. Malaro. Ha? Ay ha. Malaro kinaman ta kuno. Kaya rayo re tengok kau ha. Ha. Kana kamu dia marhijab ba? Ha. Ah. Pag tawa kon budget meal. Ay naman Kaya tamo. Ha? Ba ako na kusing kaon mo. Maluhay re. Masarap lang pagkaon nila Ay, re. tengok ba ko? Ha. Ima kuan na lumayan. Na. Kung saan di sa amin siya magut gatos. Ay. Di ba yung mabot na to? Eh, Ano ba to sumarap? di kita mag-dates balik ha? Hindi mama kumagdi ka wahin Ang kapta namin kuha ni Nain Jack. Makatanam Jack. Masarap na blong wala ka. Masarap yung pagkauli ko na. Wala pa ka ka nakaungos. Ha? Ito naman ko. Naubos na ako. Utujab ba? Ah. Babay ako. Mura na ako. Ba't ito pa'y tarak-tarak ko? Ha? Tinak ka o. Una ka mo. Kuhanin man ha? Sulong ako. Ito naman ko. Magbalik na ako ha? Kaya kablas pa kami. Ha? Muna ako. Ako ni makyuning. Yan, kau. Ako. Ini bag Dandi. Ay, time. Ay, itong kupya uli na kami. Nakapagkayo na. Lutan ko lang din. Na. Masarap yung pagkauli. Mana na kamay masusog? Nanay, masusok. Tula ko na to. Tuna na. Ito na. Ito na to. Kaya ko masusok. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Special thanks to The Last Island, alright? Pag-invite ka mo. And first of all, long singguan, mawa kami magpahati mga katawtay manguran. Namo yari ha Zamboanga, okay, ang mga mabaya magguwa si Marum, bus biya mahap diun. Mamasyal-masyal mga ungkaon.
Yari aw na seafood, atin niya seafood iban sin aw dahil sikin nila ha. Mga sikin malanap. Malanap. Yari Pasunanga, the last island, okay? Calamares, alright. So yun, aon sila branch, yan Baban Road, yan Regsin Trade, akit nung sin trade iban sin Wimso. Okay, night market is up. So in the last island, start sila from 5 p.m. to 11 p.m. Alright. So bangkaw ya mamang gwa-gwa mari si matungay kisok na makapangongkong ko. Alright, budget meal. Budget kaya ka budget meal. Baluhay-luhay, ha? Alright. So yan, two branch sila. Yari in Facebook page nila, yari ha? Like and share sina Facebook page sila para update ka mo sa mga bagong. So ito na, masusugit na yan. Jabba and Backball. Peace out.